Video. Ayan si Minero. Si Ate Ems at saka ano, di ba? Oh, ayan o si Minero. Dito sa cheese market. O, di ba? Ayan ang mga cheese, ang dami oh. Oh, ayan, i-deliver nila tapos dadalhin doon sa market. Oh. Di ba? Ayun yung mga babae oh na magtitinda ng cheese oh. Oh. Ayun na ate yung cheese oh. Ay, maiinggit si Ronald kasi hindi siya nakakuha ng may ganyan. Hindi. Yung may ganito, meron tayong picture siya, wala.